Yan, meron po ako charger. Meron po kayo. Anong iPhone? Opo, iPhone po. Saan? Sige po yung Charger mo na ako. sige na po, yeah, okay lang. Yeah, sa tattoo, yeah, saan yung masakit yung di ba yun, parang dalawa yung pinagpilian ko. Anong mas masakit doon niya? Ito yung isa, yung parang pulido, parang puno. Sulit. O yung solid. Yung solid pang masakit yan. Parehas lang naman. Pare, isang sakitan lang po. Yeah, halimbawa sa sunod, kung gusto kong pakunuran po ba yan, magkano po yung charge po yan? Check mo na po. O sige po sa sunod. Pwede ko to picturean na niya? O gagamitin mo pa yan? Diyan. Titignan ko. Okay, sige po. Sige, sa sunod dyan pag ano. Kasi yan, matagal di ba yan? Matagal man yan yan. Kuluran. Medyo. Opo. Sige po, yan sa sunod ulit. Lang ko ng konting ano. Tumulong kayo ba? Pang sa Bernarda. Ramdam. Opo, hindi na bigla.
Hindi na masakit. Hindi po. Ano yun niya 20 to 25 minutes kasi ito yun. Kanina, 50 lang ata din yun. Hmm.
Ramdam mo. Opo, yan. Ha? Opo. Ano? Buto? Hindi yan sa may... Hindi pa nalagyan ng ano to. Ah, Anesthesia. paano pa kaya niya pag walang ano yan, ganyan, cream? Yung isang nga lang eh. Naramdaman ko na ya. May sumisigaw ba dito? Lalo na siguro yung babae ah. Babae. Sigaw Pero mas talaga. mataas naman pain tolerance ng babae. Oo. Kahit lalaki. Hmm. Mga 20 mo be. Parang Ha? 20 minutes. Para ka ano talaga. Hindi masakit. Yung ano nito yagam, ano lang talaga, petroleum jelly lang talaga ya. Hindi. Ay. Mas maganda yung Fusidin. Ano ya? Isa, Fusidin. Fusilin. Yan din, pwede mo din gamitin yan. Pag Sa nagkikilay kilay ka. ya. Sige, Fusilin. Bili ako dyan sa Or baba. Bepanten ba yan? Okay, sige ya. Bepanten. Tapos ya, halimbawa, tapos na to ya. Tapos na yan siya ya. Hindi pa. Ah, meron pa. Hindi pa. Ah, okay. Wala pa yung dam sa dulo. Ah, okay po yan. Masakit sa puwet. Sakit sa puwet.
Pinarin ko na bumunsok na. No? Eh, di sa po, ang supply malagi na dinte. Pagbaldungin pangit. Sino yan ni Mami? Baka kung bariyana ng mayajay. Sino po yung natirabi eh? Awat? Nasa po yun? Ano yung orang lang? Bebe. Guidance. Nasa po yun. Yan ang pangit. Bukit ni bariyana. Sana. Wait ko. Sige po yan.
dala ka. Hindi. Nasumigaw na ba? Di kaya yan. Ayun kanina nga lang eh. Isang tuso. Nabunta sa'yo yan ya. Kaya nga. Kahit ako nga eh, talagang ano, okay sa akin eh. May stock ka niyan? Meron pa ako dun sa bayan na ata. Ito. Bili ako. Puntang nila sa kanila. Kasi sa marami din niya, di ba yan? Di ba pa nga naubos yung isa ata. Hmm. Pwede pa nga yung matulog yung ano yun. Nantok na ako. Lalo na yung paglagyan yung isa, yung gel. Hmm. Wala talaga, wala silang maramdaman. Pero okay lang naman yung isa, di ba? Oo, parang ganyan ka. Pag masakit, pag masaktan pa sila sa cream, Yan, di ba? ayun, gel na siya. Sa open na siya, open skin, ganun. Yung sa pharmacy kasi meron silang binibenta kaso masyado. Tsaka mahal man niya. 85 bata yung ano. Yung spray. Yung sa kaibigan, bumili siya 85. Pero 10% lang. Ah. Tsaka yan siya, yung matagal yan siya. Siguro 4 hours ang ano, Effect. magnam. Opo. Tagal. Opo. Kasi nung, kahit dyan o yung pinalikan mo yung sa baba ko Mm. kanina, wala pa rin sakit. Hindi na sinabi. Online mo lang ino-order? May kaibigan pa ako doon niya, Sa... sa Thailand. Ako pinapadala niya. Maganda din yung mga... Yung ink ko yan, sa Canada rin galing. Sa Canada naman galing. Ano siya, Permablend. Yung brand. Meron dito yung, ano, walang available ng mga color lahat. Yung needle mo. Sa Bangkok din po yan. Ano siya, parang, Buti nga pala sa... ano, pinapadala niya sa, ano, sa, yung Emirates siya, Emirates Post. Tapos pag i-deliver sa akin, nagbabayad ako 31. Nagbayad siya doon, ako rin. Bayad. Pero... Buti nakakalusot. Okay man yun, nandiyan nakarating lang yung ano po, needle. 100 din niya. 100 na 3 needles, tsaka single. Sigwinta lang ata yun niya. 50 dirhams lang ata yun.
100. Try mo mag ano ng needle ng pantatab. Yan po. Maraming ano. Maraming Oh, yung ganyan. Sabi nga kaibigan ko, mas yan daw, mas mabilis kumapit daw yung ink pag yan ang gamitin ko. Pero sabi ko sunod na yun lang, sa akin yung basic niya pa yung mahina lang. Pag yan daw, ano daw yan eh. Pang professional na ba yan? ilang oras yung isang kilay. Isang oras lang naman yan. Kaso yung mapping, yung bago pa kasi ako talagang sinashare ko pa yung sukat. Tsaka drawing, doon ako nagpapagaran. Isang oras din. Dapat nakabisado. Kasi kunti pa lang pala yung Bibenta ko din sa customer ko. Opo ya, kasi mura na po sa'yo eh. Opo. Marami talaga yung bibili yan kahit palaki. Ano yung nakalagay dun sa pag-propose office cosmetic? Hindi. Hindi ko rin alam kung anong sinasabi niya. Ay, make-up ata ya. So, make-up. Parang nabasa ko make-up. Marami din daw fake yan eh, yung mga ganyan cream. Pero ito, subok na.
Masakit kaya niya pag may pag may bra. Hmm. Masakit kaya pag halimbawa magbra ako ba ay bukas ganun. Hindi naman na siguro. Ang sampot yung bagong gabi ko. Ang gabi ko ito ang bagong. Ang pilitan ko yung sampot. Hindi siya masakit siya, makiliti. Nagugulat ako.
baka nagutom ko. Ayan. Ayun. Ikaw kumain ka ba? Nasanay. Hindi naman yan. Mamaya sa bahay ko. Nasanay naman. Kain mo na kayo yan. Sige lang. Ah. Kami na ako. Anong ano pala yan? Tubig lang yun? Hindi yung green soup. Dapat before pala saka natin naglagay ng Clean. so binukuran niya. Ah, yung ano niya, yung ano niya.
Kailan kaya pwedeng lagyan ng color din yun na? Pag okay na ay ano na. Magaling na. Ikaw kung sasabay mo na. Ngayon niya. Oo. Mas maganda pa rin kag-gray wash. Yung hindi siya... Gusto mo color? Gusto ko sana color niya. Yung bulaklak. Ikaw kung bigyan mo na lang. May nambing cream pa naman. Kulayan na natin ngayon. Anong kulay ah? Red. Itong bulaklak. Tapos siya, oh, ano tapos siya yung iba, mayroon pang kulay o bulaklak lang. Tapos, ikaw kung anong gusto mo, i-gray wash natin itong ano, ng bipon. Tapos na ba ya? Hindi. Aw, Masakit ba? Hindi naman. hindi. Pwede man pagkuluran yung cream na yan gamitin na lang ulit. Para isang sakit din yan, no? Oo. Magkano man ang sale mo yan pag may color yung gray wash tsaka yung flowers ya? Ikaw kung bibigyan mo ako ng ano. Yung pakpak yan, may kuluran yan, hindi. Yun ang gray wash natin. Parang feather din. Sige yan. Sige yan. Masakit din sa puwit. Sakit yung ano.
Ano na eh.
natulog ko. Eh, Ang dami niya kasing tao. Ang tagal na na tao. Excited.
Nav charge Nacon boss.
Meron. Lagyan natin ano yan? Yan. Update. Okay. Para hindi talaga yun. Pero ano man yan yun, mga after 10 minutes ulit yan. Kasi matagal to. Ano po yan, siguro 5-10 minutes ganun na, 10 minutes siguro. Ito pinipis. Tak-tak mo. May butas pa, ay may ano pa siguro yan sa loob yan. Ay, hindi pa ano. Opo. Tapos gray. Hindi pa yan. Ito po, ito pa. Ito. Islam ah. Yun. Matagal na epekto nito. Siguro po yan. Ay, 5 minutes to 10 minutes pa siguro yan ba? Sigarilyo. Lang ko. Kulang? Okay. Ano yung perfect? Hindi. Bulong lang. Okay. Ito lang 10 minutes. Sakit ito yun. Ipong. Ipong ko. Ipong may isa. Sige lang yan. Asa yung flat dito tayo?
lang mamaya sakit na. Hindi platikado mo. Baka naman niya basta sa Hindi. akin mo yan. Hindi. Lagay mo yan. Oh, Baka mo ano sa sige. mahirap pa tayo. Bilis mo pa. Uy, gusto. Hindi, minsan. Ay, minsan. Ano sa ito? Minsan. Pagkilala. Hindi siya na. Yan. Ano ito ba? Meron din, meron kami. Pero sige pa niya ako lang.
Si Kakinta tumana. Sila. Sino? Ito. Wala na ako na siguro. Susuro na ko lang. Grasya. Kumuno bukot ko. Nabukot ang katulak ko. Nang ako?
kita lang dua. Okay, sakay. Cut. Gusto malalim. Babasa ka. Hindi ka na pwede babasan. Hindi sana nakkat. Ito na yung cellphone na mga kapatid. Ito. Ang kasabi. Balas basic. 36.
Pilipinas ka na. Hmm? Drive na mag-ikot-ikot lang. Hmm. Iwar. Ano kami kapatid mo? Kamera ano? Kamera ano dyan? Hmm. Wala ko pinapagawa. Hindi ako kinakain di manas. Yeah. Ganda magtato, walang aray eh.
nakaka-distract din pagka panay-aral ng ano ka nakakaahon. Ito, masakit din kasi talaga yan. Mga pangkagubuan. Labi ka man yung tinapon niya. Magpaaso na. Yung kahapon panay-aral. Hmm. Pagulpino ba? Hindi ko kaya sa kasi. Ito na. Nung-pisang ano ko, talagang ka. Mahabit ka. Unang tatungo ta. Except sa kilay. Meron pa ako sa sa baba. Sa, Itong dito po. Tsaka yung sa paa. Ano ka na kilo na dito, takyaw ko. Nagkikwadot siya. Nagpipicture ba niya baka? Magdangarot ka no. Kasi bunak ka. Manukilo ka no. Hindi pinakaalig ng takpan. Pilit ko. Ano ko na gano'n? Ano nag-aalig ko? Repatriation. Ano ba yun? 180. Talaga talagang ano, bubuta ng tao. Repatriation. Cebu, kita pretty Cebu. Cebu mo po ito. Ang Pilipino.
Sabo.
I-blow na lang natin yung dalawa kayo dito. Sige ah. Ano? Bumasa. Ramdam mo? Opo yan. Dito hindi mo naramdaman. Wala.
Alam mo kita bilang punta. Alam mo yung bilak ko. Yan, mami. Alin? Oo. Bilak ko ito yan. Ano?
lubatan. Charge Nacon bus.
ano yung tunog. Ay, salamat. Ha? New photo from year 2019, 2020. Unknown.
Pamikargad ko. Ha? Kortan. Hindi ka pa hinahanap? Wala yan.
No? Karga mo ka na. Sakit sa likod niya.
Sabi mo, pag random mo. Aray. Aray. Walang. Ito yung ano. Kung muna ganarin, kapatid bigla mo na yung papa. Maganda yan, pang full body na ano. Yung buong katawan. Walang aray. Kung matatapos mo tayo, matatapos mo talaga yan. Mm. Ito yung pinag-iwan. Gusto mo na. Makita na sa ito. Ano yan, guys?
Naglalag na nilisa, nagtatak na kasi. Hindi pa lang ito, tatak yan. Asawa ko na siguro kay Jamaysa. Kasi duwada. Ha? Duwada na kalagay. Lalaki. Hanggang araw na ito kwarto. Ha? Ang araw na kwarto sa ito pag ginagawa ng babae. Dadak ka ng takula. Pero di ka pag kakastan ng kape, wanti wire na. Diba? Pero ito maganda. Ah. Wanti ka wire na, di ka sarang mo. Ano magkakata, ang lido-dugo-dugo. Kaduan mo, ibang lalo, di ka pagkakata. Malisin yata. Las pakpak. Ramdam mo na? Hindi yan yung ano lang, pagpahid lang niya. Sa mga sugat na yan eh. Hindi sa pag ano. Pagpunas mo ba ba? Hirap magkalaro niya. Pagpunas niyo po yan. Hindi. Opo. Lapit na. Isang pakpak na lang. Anesthesia na naman. Ano, singkong? Ang bala singkong. Ay, siya akin. Yung binugwan di sinilas mo na kan Jeepis Market? Yan, sinunod ko. Okay po po. Nyata yung lagyan ng doy. Pangalim bagyo yung suga alas. Tuloy-tuloy na. Selection to. Selection. Pag-sugot ko. Selection to.
na. Si Bebe. Si Bebe.
Medyo ano. Nagbago ka ng assistant. Mawala na yung anak mo. Kapatid ko. Yung anak mo nawala na.
Maaga pa ako matulog. 6 hours tayo ya, oh. Hindi ba? Medyo. Saan ako? Nakasend ko ulit. Hmm. Tapos, hindi na bukas. Gamot din niya yung sinend mo sa akin. Hmm. Saan ako? Ito ba? Send ko. Kaya, masakit pag iganon mo. Pag wala na yun, hayaan mo marami. Oo, yeah. May gamot din ako dun ngayon, talagang ano, ganda rin. Picture natin. Oo. Babae. Oh, sorry, yak. Okay na.
Bakto ako dito yan. Na? Bitawan ko madalas. Anesthesia lang. Sige lang yun. Meron ba ka ng cream yan? May isa pa ko dito yan. Kuha ko. Kuha. Ilan po, iba lang siguro ang ano po. Ay, ilan mang cream. Ito, kung magkano ilan ba ibibigay na? Baka 5 lang kasi kailangan ko yung Oo. kung kailan po ako magpa, ano ulit. Hatid ko lang bukas po yan. Pupunta ba yan? May pupunta na. May ano pa, yung ano, sadya ko sana kanina. Kasi nung ano ako pupunta dito. May magkano po yan. Hindi mo na video. Jay. Kuya, I-download